Isang mapagpalang araw po sa inyo na naman po. Nandito naman po ang Iwaga ng Pangasinan na magtuturo po ng mga iba't ibang kalandro po na magagamit po. Ito po ay depensa sa kapanganiban, sa disgrasya, kapamakan, lahat po mga mabibisa po ng mga talandro po na pangkaligtasan, pangproteksyon sa oras ng kapanganiban, lisbala, sa ayaw putukan. Ito po napakabisa po. Pwede po itong ipatato sa inyong katawan po. Yan po. Napakabisa po itong mga talandro po na babagi po sa inyo. Sa mga naniniwala po sa kalurungan lihim po. Yan. Maganda po ito sa bala po na hindi ayaw putukan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Sana follow, like, and share po. Paki-subscribe po. Iwaga ng Pangasinan lamang po. Maraming salamat.